Hello! Layas na naman kami. Ayan, dito ako sa tabi ng mga angels ko kasi si nanay ang nag-drive ko. Naabuso nga niya ako. Para matrin. Hey. Para di ka naman Hello, hi. matakot. Here na kami sa city. Hanapin na namin yung city botanical. Thank you. Oh, Nasura. oh. Kaya sabi ko kay mami, magamit ko lang ang daw ito na yan. Ito siya. Bagay mo na building. What's the name of the doggy? Doggy A and Doggy B. Doggy A, doggy B, doggy. Two dogs. What do you name him? Doggy A, doggy B. Hansel and Baby. Hungarian. Say hi, baby. City Botanic. Yun na Central Park din da. Hanep. Ayan no, ang laki pala. Madalo daw. Ayan ang nire-rent dito. Euro. Ma-rent ka niyan. Ewan ko kung ilan ang payment na gagamitin mo siya. Kung gusto mo mamasyal. Il. Sanay siya sa tao. Siguro nag-ano. Kamutan nga, Ninda. Sa bago. Hira, pugets. Ay, bray mo. Hira. Baka tukawan. Ay, dapat. Ay. Is the dog Yung going? feeling ko kung sa India yan. Is the dog Dito going to nakapark eat na the yan. fish? Yun. Kukuha ko talaga para mapatunayan sa Hindi, ito. kunyari. Kunyari, pakuha ka man talaga. Ayan na, may pumpkin sila ng cherry. Carry on. Nan is feeding it. Anong pigal ba ba? Stick ko. Wait, you gave it some sticko? The. No, can I try? Sasakat-sakat pati yun. Don't throw how you do like this, Katis. Jesus! Baka maul. Hindi mahulog ka. Basta Saan na kaya yung mga kasamahan? Ayun. Kala ko nawala na ako.
Ayan, balete. Tinamad maghanap ng daanan, no? Yeah, go home. Wow, good job, Terry. Oh, hold here na. Hold here. Yeah. Nana, there's a bumpy slide. Terry, look. What's this? Hi, Terry. Ayan, magagabi na. Baka mamaya hindi na ako makapag-video. Kasi itong camera ko, cellphone lang, mahina ito sa gabi. Hindi ko pa nakukuha ang tamang shots na para magliwanag siya or talagang nasa cellphone ko na. Pero itatry ko pa rin na mag-video kahit gabi na. Ayan, gabi na. Gabi na. Ano? Dito nga ninaikot si Arpe yun. Oh, lusiluwasan na ba ganyan? Iyo. Iyo, kabangala. Iyo na, kabangala sinaikot ah. Yes? Magdi-dinner na kami. Gusto ng mga bata McDo, kaya magte-take out ng McDo. 1, 2, 3, 4, 5.
bata. Oh, wait, what do we have? What? Yeah. Sit down, my love. Oh, it's a diary of a wimpy cake. May dilis. Say that. What's up? Yes, baby, wait lang. I'll just try. Sarap na. Ito yung sa chili crab. Ang sarap. You want more? Ang sarap nito. May mahanghang lang Wala ka pero na- masarap. Dito na lang. Sige. Sirang mga lang. Sarap yan. Ano? Ah. Pink lang. Now, can we fast forward this? Now, can we fast It should be slow. Because it should be fast. Man. Ko tapos na kaming kumain. Ang sarap-sarap talaga. Super sarap. Apanan mo kung kaya mo pa mag-dessert. Dahil Daida. kaso ang lamig. Di ko na pati gamit ang gimbal ko. Ay, mahal mo sa Super lamig. Tinago ko pa naman kanina yung mga pang-winter ko kasi akala ko tapos na ang winter. Buti na lang may natira pa akong mga naitago ko na kasi sa box yung mga pang-winter ko kanina. 65 cents. Ay, na-surprise ako. Ginising ako ng maaga. Nitong aking mga love. Ganyan dito, araw-araw, pag nakikita nila si Carrie. Go! Kala namin kaya pa namin mag third round. Hindi na pala kaya.